Balik po tayo dito sa lungsod po ng Dagupan. Nako, pinarangalan po ang syudad ng DAB-FARS sa 62nd Fish Conservation Week. Para sa balitang yan, kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM. Report! Inarangalan ng Dagupan City ng Department of Agriculture and Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o DAB-FAR ang gawad pagkilala sa mga kabalikat sa pangisdaan sa pagdiriwang ng 62nd Fish Conservation Week kahapon ay ika-30 ng Setyembre sa San Fernando, La Union. Kinilala ang mga programa ng lungsod para sa agrikultura at kabuhayan na patuloy na nagpapalakas sa industriya ng pangisdaan at tumutulong sa mga mangingisda at aquaculture stakeholders. Tinanggap ni City Agriculturist Mayan Salomon ang parangal sa ngalan ng pamahalaang lungsod. Ayon sa alkalde ng lungsod na si Mayor Belente Fernandez, ang pagkilalang ito ay patunay ng dedikasyon ng Dagupan bilang bangus kapital ng bansa. Hindi lamang ito para sa LGU kundi para sa bawat pamilyang mangingisda na kanilang pinaglilingkuran, ani ni Fernandez. Patuloy naman ang Dagupan sa pagpapatupad ng mga inisyatibong makapagpapanatili sa masaganang pangisdaan at kabuhayan sa lungsod. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.